kauwi ko lang. Gusto ko lang panoorin tong ano eh, itong mga sasabihin ng uh, abogado ng SMNI, na legal counsel nila si Attorney Mark Tolentino tungkol do sa nangyaring pagboto uh, laban dun sa franchise ng SMNI. So, nung uh, isang araw bumoto sila. Ang resulta, apat lang yung nagno, mga 284 yung nag-yes apat yung nag-abstain. So may walong congressman lang na na hindi na hindi pumayag na na makansela yung franchise ng SMNI. nag yung kanilang abogado. Yan, gusto kong panoorin. Samahan niyo ako. Tapos mag-react tayo pagkatapos. I'm interested to hear lang eh kung what they have to say, ano yung kanilang strategy. Ang next na laban is sa Senado eh. Nagsalita na si Senator Grace Poe na kailangan busisiing mabuti, kailangan pag-aralang mabuti kung ano yung mangyayari dito sa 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 SMNI. So mukhang mas ma, mas ma dyan sa Senado. So talagang magiging mabigat po yung laban. Pero sa ngayon, yun po panoorin po natin itong uh, uh, sasabihin ng abogado ng SMNI.

ang justisya na sa atin, and yung Joss sa atin kagampe. That's why we will get justice. Maybe not now. Hopefully tomorrow, next week, or even next year. Sa palaban siya to ni Mark. Ang justisya tuloy ang programa ng SMED. Ewalahin kuya na ten. Ano dito kapun? Kapipol ay pangyena ten na sa third and final bidding, yung house bill po na babawi sa pagkisa ng uh, Swarsug Media Corporation na go-operate ka dito sa Seminay. Ano ho ba yung uh, uh, uh date or Edmar? Ay, di naman natin masabi na magbago yung isip nila kasi nakita mo naman from the very start na alam naman natin na yung ginagawa nila ito yung gusto nilang gawin. Ang ginagawa lang natin na, delay lang kasi pinaglaban natin Dinelay talaga nila Sinubukan nilang uh, i talaga na Kasi close na talaga ang utak nila Close na talaga ang pag-iisip nila Na gusto talaga nila Na tuwian ng pangkisa Ang SMNI Kahit na labag yan sa salikang batas May napayulit na batas May napayulit na karapatan Lalo na freedom of press And freedom of expression And due process it, uh, uh, Hindi ko masasabing due process Maayos naman uh, eh

na ngayon kailan ba malalaman kung sino yung mga Robin Buenaflor shout out sa iyo Francesca del Atap na rin sila ng hindi ko alam bakit hinihingi ng ating mga kababayan lalo mga netizen kung sino-sino ang mga to Almost lahat po na ang Congress, Alam naman natin yan, control yan ang speaker na ang Congress. Lahat po ng Congress man, except apat na nag... Uh, I don't know, sila so yung apat na na, na, na disapprove. Then apat ang na nag-abstain ang hindi talaga bumoto but almost all lahat ko almost all ng mga congressman bumoto sila uh, ang hindi lang ang, ang, hindi lang, lang ay, ang hindi lang bumoto ayan Bong Kobe Idol shout out po Bong at Baby Yan Billy RT shout out sa iyo Robin Buena Flor shout out Yan so ang mga hindi lang bumoto para sa ah ang nagtanggol lang sa SMN ay yung nag lang ng no apat na tao lang. Si Cardema ng Duterte Youth, yung asawa ni Secretary Cardema, yung si uh, GMA, tama ba? Si Pulong, tsaka si Salo, yung sa Kabayan Party League. So yung apat lang yun lang, tapos meron pang apat na nag-abstain na magiging mensahe nito lalo na sa mga mamamahayag, mga dambuhalang mga network, pati na rin yung mga maliliit na mga network. Dahil uh, parang ano na eh, na nabubo sila na ang gusto nila. nga. Hay nako buti na lang nag -live ka model sa Mandila nakaka sana si Attorney Trixie napaka Marcos talaga sabi ni Mrs. Perez nakakasawa ayan ang mas paghandaan nila ang warrant of arrest galing DOJ walang bail Totoo yan Maudig. Hello Chris Angel. Good evening. Gusto, Gusto nila kung ano yung uh, uh, marinig nila eh yun lang ang dapat bang uh, uh, ilabas ng uh, media at hindi na tayo pwedeng mag-question. Kasi ngayon nga tsaglet uh, at uh, ang yung ginagawa nila is actually parang atake na. Our freedom of press, freedom of expression and the media industry is under attack right now it is administration. That's why kailangan po natin magmasid, kailangan po natin mag-observe kung ay yung mga ginagawa ng ating gobyerno ngayon because the freedom of press, freedom of expression, and yung media industry right now is under attack sa lower house and I'm hoping na hindi iyan mangyayari sa House of Senate. Yan. Hanggang ngayon ay nasa indefinite suspension pa rin ang SMNI. May hearing na po ba dyan sa NTC? Pati sa NPC. Mayroon NTC. pa silang paliwanag? May plano pa ba silang dinggin ang panig ng SMNI? Hello, good na evening natin Cruz. Mayroon pa sila masyado ang NTC at parang wala natin naririnig mula sa kanila. Sa NTC ano na bang update? Okay, yung NTC naman, nangyayari sa NTC parang tinulugan yung mga motions natin una, yung nag-file tayo ng motion na i-hold muna na yung, yung 30 days indefinite suspension, nag-file, nag that, ang ginagawa lang kasi ilang ilang araw hindi na ginagawa yung trabaho nila, nag-file tayo ng motion na sagutin na nila kung i-deny mo nila yan, i-deny nila. Kaya lang, pag-usapan na. natin ha. So, Kaya, i-set up ko lang to. May ganun to nga pala ako. <laughs> Para hindi na ako hawak-hawak. So, so, sa akin ha, ah, yung sa sa kongreso ah may ano naman ni eh, meron namang kumbaga dumaan naman sa due process dumaan naman sa pagdinig Kaso maraming violations talaga itong SMNI eh. marami talagang ano eh kahapon or sa araw natanggap natin yung kasulong motion this, pwede na sentence tayo kounte ah or most of court petition for certiorari sa court of appeals But respect sa motion natin uh, na hearing pa. Tinulugan pa yan ng NTC wala pa talaga schedule kung may hearing pa ba or wala nang hearing doon so, daw ng NTC itong sa stress itong stress sa kikbuloy the uh, uh, so we are going to file a petition na isa sa mga posible na bubusisiin din sa Senado dahil nag uh, okay. Uh, so, so pag-usapan natin. Tama naman yung sinabi nung ano, tama naman yung sinabi nung nag-comment ni Maudigs. 'Di ba? Uh, actually, nabibisi sila sa SMNI, nabibisi sila sa Awayan para sa prangkisa, 'di ba? Uh, Nakasuspend naman sila sa NPC pero wala diyan yung mabigat na laban. Maaring masyado silang nalilibang, dito sa Awayan para sa SMNI. Pero ang tunay na laban ay yung sa mga kaso ni Kibuloy sa Pasig, sa Davao at yung sa Amerika. Dahil yun yung magkukulong sa kanya. Ang tunay na laban, yung amlak uh, kapag, kapag uh, hinabol na yung kanyang mga properties at mga kayamanan dahil sa money laundering. Yun po ang totoong laban. Yun ang mas katakutan nila. Nadine Cruz, good evening. Chris Angel. Actually, may hinirit din bago si Trillanes. Nasa balita din to eh. Ito yung kanyang sinabi oh. Eka. Punta tayo doon kay Teves ha. Ito yung sinabi ni Trillanes eh. Ang pag-aresto kay Teves sa tulong ng Interpol at Timor-Leste Police Force Uh, ay magiging halimbawa kung paano aarestuhin si Duterte kapag lumabas na ang kanyang ICC warrant at kapag papadaanin din ito sa Interpol. Ito ay obligasyon ng isang member state ng Interpol gaya ng Pilipinas, gaya ng ginawa kay Teves nung ibinaba ng Interpol ang red notice o international warrant of arrest niya sa Timor-Leste police. Hindi ito nag-question ng validity of the red notice kung hindi hinuli agad si Tevez. Okay, so I, think kesa itong sa SMNI, kesa yung na, na, nabibisi sila dyan, naguguluan sila dyan, eh, mas, mas malaking problema nila itong mga ibang kaso nila kung saan posibleng silang mga sa iba't ibang mga krimen. Ayan. Ang tanong sa Senado, makakalusot kaya? Sabi ni Rodrigo, pahilang ko. Yun ang interesting. Nagsalita din si Senator Grace po eh. Doon sa SMNI eh ang kanyang sinabi ay kailangan daw busisiin ng mabuti. Okay? So mukhang hindi ito magiging kasing bilis nung sa kongreso. Baka abutin to ng mga ilang buwan na naman. O, pero magiging mabigat yung laban, makikita po natin kung sino yung mga nagtatanggol kay Kibuloy at sino yung mga, uh, sino yung mga para lang, ano, mga patas lang na dinidin yung mga facts. magingat na sila kay BBM, tahimik pero mapanganib, sabi ni Carlin Alcoy. Yan. Rodrigo pahilang ko, naniniwala ka pa rin kay Trillanes. Eh, sa akin, may kanya-kanyang motibasyon 'yan. Ang motibasyon ni Trillanes ay mapakulong si Duterte. So, so far, so far, uh, so far tumatakbo naman sa ICC and all that. So, kumaga ano eh, kumaga lahat naman, lahat ng report ko, okay? Lahat kahit sinong senador, kahit sinong kahit DDS, yon si Mark Tolentino. Si, it's not a matter if I believe or hindi. It's a matter of Uh, ano yung kanilang stand at ano yung kanilang mga action na gagawin at ano yung mga posibleng mangyari. Kasi dalawa lang naman yan eh. Posibleng mangyari yung sinasabi ni Trillanes o hindi. Posibleng mangyari sinasabi ni Mark Tolentino o hindi. Pero magandang pag-aralan natin. Kasi si Trillanes ang lead doon sa ISIS. Eh sa akin lang ah, ito yun, yun ang parating hirit ng mga DBS. na Sos, naniniwala ka kay Trillanes? Ito naman sagot ko, Fine! Huwag kayong maniwala kay Trillanes. Huwag kayong maniwala. Okay lang naman. Hindi ko naman kayo pinipilit na maniwala kay Trillanes. Nire-report ko lang yung sinasabi niya kasi siya yung may direct na coordination sa ICC. Okay, kung ayon niyong maniwala kay Trillanes, kung ayaw niyong, kung tingin niyo, nagsisinungaling siya, kung tingin niyo, nagbabluff siya, fine, hindi wag kayong maniwala. O, eh, pag tinaresto na, o, tsaka, baka doon, baka maniwala na kayo sa sinasabi ni Trillanes. 'Di ba? yun lang naman 'yon, dalawa lang naman 'yan. Either totoo 'yung sinasabi niya o nagsisinungaling. Kung nagsisinungaling, eh okay, walang ICC. 'Yun lang naman 'yon. Pero nire-report ko lang sa inyo kasi so far, so far, lahat na nakikita natin ay uh, kumaga isa-isang nangyayari. 'Di ba? Si, Kibuloy, akala mo untouchable, pero ngayon, 'di ba? Ang na uh, suspended 'yung SMNI, marerevoke na 'yung franchise. Lalabas na yung kaso. Ganon din sa mga Duterte. Akala natin, uh, a few months ago lang, di ba, na, na hindi hindi yan gagalawin ng mga Marcos. Matatakot yan kasi malakas masyado yung DDS. Ano nangyari? Di ba? So, si Trillanes, sabi natin eh, sinungaling niya si Trillanes, walang mangyayari dyan. O, tingnan natin. Tingnan natin. Di ba? Kung, kung walang mangyari, o, diyan nga, tama kayo. Sinungaling nga si Trillanes pagdating doon o oh, hindi nangyari yung mga sinasabi niya. Pero it doesn't mean hindi natin pwedeng pag-usapan kasi so far nangyayari eh. Nangyayari yung mga yung mga kaganapan eh. Boss Mark, binanatang ka ni Banat Bay nakaraan tungkol sa waran, sabi ni Robin Mendoza. Ano sinabi ni Banat Bay tungkol sa akin? Kasi wala naman ako negatibong sinabi kay ano kay uh, Congressman former Congressman Arnie Teves. Um, ano sinabi ni Banat Bay tungkol doon? Uh, ang sabi ko nga sa vlog ko kagabi, hindi kasi nakakatawa yung kagabi guys ha, ganito yung kay Banat Bay nangyari. So nag-uusap kami tungkol sa, ano pa pinag-uusapan namin? Tungkol kay Kibuloy. ba diba? Ba't daw atat na atat na ipa-aresto si Kibuloy? So yun yung pinag-uusapan namin. Tapos may nag-comment sa inyo, sinabi, si Tevez na aresto. Gulat ako. Maski siya siguro baka doon niya nalaman. O pag -ting pagsilip mo sa Twitter, totoo nga, inaresto nga. O tapos ni-report ko na lang yung kay, yung kay Tevez. Okay? Na-report ko lang. Pero I think yung, yung coverage yung kay Tevez ay patas naman. I think patas naman yung coverage yung kay Tevez. Kasi uh, sa, sa totoo lang, wala naman ako sinasabi na kung guilty siya o hindi o ano. Hindi, ang, ang sinabi ko lang, bakit siya sa Timor-Leste nagtatago? Bakit hindi siya sa... Bakit hindi siya doon sa mga nan na uh, yung mga bansa na hindi ka pwedeng hulihin ng Interpol? Yun yung yun yung katanungan ko yan Sabi ni Katie Kirante, payback time daw. Mas maganda makinig sa BBM, DDS at Dilawan vloggers. Mas open-minded pag ganun. Ayan. Hindi na kapanipaniwala, sabi ni Andy Nagamos daw si Banatbay Next naman. Yung sa akin, yun, yun, ulit yung sabihin ko ah. Never ko sasabihin na ano eh Hindi ko kasi ugali yung Yung sabihin Naniniwala ka ba kay Trillanes? Naniniwala ka ba kay Banat Bay? Naniniwala ka ba kay Ito, ito yan guys ah Si, si Banat Bay natin si Banatbay Whether you like him or you hate him, si Banat Bay, diretso sa source yan. Diretso kay, tre, diretso kay uh, Duterte, kay Bongo. Kahit nga siguro kay Kimbuloy, baka, Duterte, baka diretso na yan eh. So pang nagsalita siya, mayroong pinanggagalingan. Ganon din si Trillanes. Kahit, kahit, even if you don't like Trillanes, diretso sa source yan. Diretso sa ICC yan. May kausap siya mga nandun. Eh. Sa kanya nakikipag-coordinate nga siguro eh. So, yun ang punto ko, guys. Kahit hindi mo gusto yung, yung source, kahit hindi mo gusto, pakinggan natin kasi diretsyo sila eh. Diretsyo sila doon sa mga, sa mga taong pinag-uusapan natin. ba diba? Kaya yung abogado ni Kimbuloy, diretsyo siya sa SMNI. Eh, ako, hindi ko sinasabing paniwalaan nyo, hindi. Basta tandaan natin parati, meron silang kanya-kanyang motibasyon. Diba? Si, si Trillanes, ang motibasyon, mapakulong yung mga Duterte. So asaan mo na, walang mabuting gagawin yung mga Duterte pag si Trillanes yung nagsalita. Yung si Banatbay naman, ang ang objective is i-defend si Duterte at si Kubuloy. Di ba? Kasi loyalista yan ni Duterte. So definitely, walang negatibo na ano yan pag patungo sa mga Duterte o walang walang doon sa mga major issues, hindi yan tataliwas sa mga Duterte. So, yun parati sinasabi ko. Kaya kahit si Banatbay, Bay, di ba? Kahit uh, ah uh, hindi ka panipaniwala o hindi ano para doon sa iba sa akin ano eh magandang aralin yung sinasabi niya kasi may may mapupulot ka tapos tsaka ka mag-decide kung ano sa tingin mo yung totoo uh, sa akin entertaining yung tao nakakatuwa siya panoorin pinapanood ko pa din yan o sabi ni Divina Balmores mukhang pera ay, oh, eh, sa akin, para, syempre, always keep that in mind, di ba? Na ako, hindi hindi din ugali na diretsyong sinasabi na, ikaw, bayaran ka. Ikaw, ano ka. Wala din akong diretsyong sinasabing ganun kahit kanino. Kasi, hindi ko naman nakikita na, na nagpapalitan sila ng pera. Hindi mo naman makikita yung GCash nung mga yan, di ba? <laughs> Kaya, hindi ko din sila matawag na bayaran. No? Pero, sabihin ko sa inyo, sa mga, ano, mayroong mga gumagalaw na pera. O, oh, yun yun na lang, eh. may mga gumagalaw na pera. 'Di ba? Iba't ibang sites, maraming gumagalaw na pera. At 'yun lang 'yung nakikita ko, pero hindi ko kayang sabihin. Eh, hey, ikaw, oh, bayaran nga, eh, mag magano ang patayo. Para naaano ko minsan doon sa mga vlogger, nagtuturuan sila, bayaran, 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 lahat naman sila doon, bayaran. 'Di ba? I mean, lahat-lahat nang wala kong inanon particular, pero minsan ganoon eh. Yung alakas magturo, bayaran, bayaran, pero 'di ba? So 'yun na nga eh. Sabi ni Banat Bay, himukin daw ang ang ano to D at E tapos AFP pwede nang mag people power sabi ni Yen Yen yun yung sinabi ni Banat Bay dun sa pag-aresto himukin para mag people power hindi kaya Doon nga sa SMNI hindi nga pumunta eh pakikita natin talaga pag ano pag inaresto na si kung sakaling hindi hindi I think ang posibleng mangyari na merong lalabas sa kalsada kung arestuhin si Duterte kung arrestuhin si Duterte, sigurado ako meron sa kanila mga lalabas sa kalsada. Meron talagang mga diehard na ganun. Pero is it enough for people power? Yan na naman eh. Hindi na naman nila naiintindihan yung people power. At, okay, yung mga ibang tao ah. Eh, ang kude kudeta yan yung people power. ba diba? Kudeta yan. Hindi, hindi mag-effective yan kung walang military na magkukudeta. And malabo yon sa narinig ko ngayon. Hindi eh. Masaya naman yung military ngayon. Masaya naman sa takbo eh. Kasi yung mga military ayaw din sa China. Kasi sa ginagawa, ano, sa ginagawa sa mga, ano natin, sa mga mangingisda, tsaka sa mga sundalo natin. Yan. Yan, yan. Kailangan pa niya si Trillanes. Tungkol sa warant kay Kibuloy, yan. mag mo, laga ka na lang daw kasi hindi mo alam warrant nilabas ng Senado, hindi porket may warrant wanted na daw kasi title mo daw sa YouTube mo. Ano ba title ko sa YouTube ko? Check na natin. Title ko sa YouTube Bukas ba aarestuhin si Kibuloy? Yung video ko Ano ba title ko? PNP Handa nang arestuhin si Kibuloy Makikipag-usap sa kampo ni Kibuloy For as a peaceful arrest Alam nyo maingat ako sa title ko eh Maingat ako talaga eh natin, Ano kaya sinasabi ni Banat Bay? Yung sa title ko daw Kasi ano yan? Hindi mo alam Warrant nilabas ng Senado Hindi porket may warrant Wanted na daw Meron ba ako sinabing wanted? teka, ang sinasabi ni Banat Bay, hindi wanted si Kibuloy. Di, pero kung meron kang, kung meron kang arrest order, di, wanted ka base dun sa arrest order. Kaya nga arrest order, eh, order para arestuhin ka. So, ini, siguro, iniisip niyang wanted, wanted criminal, ganun-ganun, parang magdanakaw o ma, mamamakay tao. Hindi, Basta kahit na kahit na mababa yung mababa yung kasalanan mo, kahit na kunya istafa o ibang mas malower na crimes, o mga live o ano kapag kapag hindi ka sumunod doon sa uh, arrest order wanted ang tawag doon o magiging magiging wanted and actually actually hindi pa naman kasi isa serve pa lang yung warrant eh kapag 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 uh, yung serving eh, ano pa lang eh serve pa lang yung arrest order eh. so may ma ingat tayo sa pagsasabi ah parati kong ginagamit yung term na arrest order okay arrest order yung sa Senado eh serve yung arrest order pero kung kung hindi niya hindi niya hindi siya tutugon doon, hindi siya magpapakita sa mga pulis. Ano tawag doon? Hindi ba wanted ang tawag doon? Yan. Ang totoong people power daw ay EDSA 1, kung saan lumalabas yung tao sa kalsada, hindi organisado, sabi ni Andy Nagamos. maski yung EDSA 1 po, it's a kudeta. Kudeta naman po yun eh. Yung, yung mga tao, sila lang yung naging, naging tool nila Enrile eh, para hindi sila Uh, hindi sila patayin ng mga Marcos. Parang naging pangharang. Yun yung maganda doon kasi parang mga Pilipino, hindi pala kayang patayin yung mga kapwa Pilipino. So, yun yung magandang nakita doon. Pero, hindi naman magiging successful yung EDSA 1 nang walang kudeta. yun ang, mag yun ang mahihira. Alam ni Banat Bay din yan. Alam din yan. Alam din yan, yung kung anong lagay nila pagdating sa mga general, pagdating sa mga... Hindi naman ano eh, hindi, uli, babalik tayo. Babalik tayo. Ah... Uh, Sino ang isa sa mga top advisors ni PBBM? Eh? Yung kanyang Presidential Legal Counsel. Diba? Tama ba? Presidential Legal Counsel. O, sino yung kanyang top advisor sa ngayon na may opisina sa Malacanang? Si Enrile. Kung meron mang nakakaalam ng art ng kudeta, ng anything about kudeta, Umaga paikot-ikutin mo yung issue si Henry Lehan. Alam niya, alam niya yung laro, alam niya yung yung galawan, alam niya yung alam niya pakiramdaman, sino bang delikado, sino bang hindi, sino kailangan ligawan, sino kailangan uh, ito mag-iingat tayo dito, ito mag ano, 'di ba? Si Henry Yan ang yan ang isa sa mga pinakagamit ni Henry Le is to make sure na walang kudeta na mangyayari lahat ng mga general lahat ng mga ano ay maayos at uh, matahimik at uh, hindi sila maiimpluwensyahan hindi sila mababayaran hindi sila kumaga, kumaga, mababantayan yung mga general na baka baka subukang ligawan ng mga taong gustong manggulo okay hindi ko sinasabing mga Duterte yan pero nandiyan si Enrile to make sure na na yung nangyari doon sa kanyang tatay ay hindi na mangyari sa kanya. Yun ang pinakatrabaho ni Enrile. Diyan sa... Eh, yun ang isa sa mga pinaka-main, pinaka-main na trabaho ni Enrile pag nandyan. Kasi yun, ang number one, di ba? Kailangan mo siguraduhin na hindi, hindi magkukudit ang mga tao mo laban sa'yo. At uh, you, have, you have the master right there diba pag merong master ng kudeta diba nandiyan kasama niya sa Malacañang si Enrile so aral nila yan basa nila yan uh, binabantayan nila lahat yan from general browner pa pababa so lahat yan lahat yan ay naka naka sila naka depensa -ano sila so mahihirapan talaga kasi kasi kung talagang kung talagang magkukudeta ka kung talagang mag-aano ka, ka naman tatawag ng tao eh 'Di ba? Hindi you wouldn't want too much attention para sa iyo. Kumbaga magtatawag ka lang ng tao pag nandiyan na. Kapag magkukudeta na. 'Di ba? Pero hindi ka hindi ka tatawag ng tao habang wala pa. 'Di ba? Ibig sabihin wala pa eh. So so sa akin yung sa people power yung sa ano malabo. I believe pag inaresto si Duterte maraming rally. Eh magrarally yung mga yan sigurado. Pero hanggang rally lang, hanggang rally lang. 'Di ba? Kung walang kudeta, wala ding wala. Uuwi lang din sila pagkatapos. 'di ba? Maghahakot, maghahakot, magrarally, uuwi, tapos. 'Di ba? Pero wala ding magagawa. So so alanganin talaga. Ba't hindi na sa SM na yung tape? Yan. Bakit daw lahat ng, hindi naman, Lenlen, hindi naman lahat ng DDS ay, meron namang ano, meron namang tayong mga kaibigan dyan na maayos at uh, uh, mabait. Mabait. Yun na nasabihin ko, mabait. Kasi maraming, kasi guys, ang, naging main tool talaga. Ito marami naman, marami naman sa nanonood sa akin mga bumoto sa Unity me. Eh. Wala namang question doon eh. Ang ang I've always said this and hindi ko naman hindi ko naman sila na or or anything. Ang biggest tool talaga ng GDS is yung mga uh, salbahi na vloggers nila. Eh. Kasi salbahi talaga eh. 'Di ba si Ninyo nga doon dati, eh, salbahi niyan si Ninyo. Wala namang question. May bunganga diba, 'yung bunga ni Ninyo, 'di ba? Ang salbahi. Uh, grabe magmura, magano iyon talaga ang style eh para tumahimik yung mga yung mga umaaway sa kanila para tumahimik yung mga So yun talaga sa may pagkasalbahay talaga talaga nga talaga ibubuli ka iaharas ka hanggang hanggang tumigil ka di ba yun naman hanggang ngayon yung parin yung style ang pinakaiba lang kasi ngayon wala sila sa kapangyarihan So ang ang, ang ang, punto dito hanggang saan yung pambubuli mo hanggang saan yung pangaharas mo kung di, wala naman kayo, kung wala naman sa inyo yung kapangyarihan Diba? kung kung kayo ang harasin pabalik ng administrasyon. 'Di ba? Hindi niyo din magugustuhan. So 'yun 'yun ang 'yun ang Ayan, sabi ni Nicolas Nuna, konti lang ang DDS mark. Mga loyalista ang nagpanalo kay Duterte. O yun. O, sabi ni Seven Samurai, kibuloy daw magpapanic yung pinakyaw lahat ng Palmolive Violet. Ano to? Hindi ko gets, hindi ko gets. <laughs> hindi ko gets yung Palmolive Violet. Sorry, hindi ko hindi ko gets kung anong ano 'yon. Yan Lenlen, DDS din ako pero sa ugali nila mas gugustuhin ko pang maging dilawan, sabi ni Lenlen. May, may, mga magandang nagawa naman si Pangulong Duterte, kaso parang parang ano kasi nasusulsulan eh, o nababahira ng hindi ko alam kung ano eh. Defense mechanism nila pero huli pa rin. Yan, tama si Enrile ang hindi pumayag na maging Sec Defense Minister. Ayun. Oh, 'di ba? Si Enrile ang pumigil. Isipin niyo kung si Sara yung Secretary of Defense natin, 'di ba? So buti na lang kay Gibo na kay Gibo na lagay. Tingnan nagpapalakas tayo ng military. Yan talaga ang main conflict eh, yung China US eh. 'Di ba? So yun talaga ang main conflict pagdating sa defense. Eh. Kaya mabuti na lang nandiyan si Enrile, eh. Diba? 'Di ba? Hindi natin pwedeng pagkatiwala sa VP kasi VP ang pwedeng pumalit sa iyo eh. <laughs> Tama nga naman si Enrile. Si kumbaga, pag Secretary of Defense ka, indirect contact ka parati sa mga general, sa mga ano, 'yun ang trabaho mo eh. 'Di ba? E di parang parang ala eh, kung gusto mong mag ah, e di may direct ka na kaagad, may ano ka na so nga naman. Tama nga naman si Enrile doon. 'Di ba? Doon pa kita mo na eh, kung gaano ka ka uh, utak itong si Enrile. Mahirap, mahirap anuhan. Tapos di ba yung yung narinig niyo sinabi nung anak niya, di ba? Na merong mga propagandist, merong mga budget galing China para i-destabilize yung yung uh, PBBM admin, di ba? Ako ako una ko nang sasabihin, hindi naman din perpekto yung PBBM admin. Marami pa rin namang mga tao diyan sa gobyerno na maraming kalokohan, na may mga kailangang imbestigahan, na may ginagawang hindi tama. Pero hindi naman dapat yung guguluhin mo yung buong bansa. Diba? Uh, guguluhin mo yung mag magsa-start ka ng gulo, destabilization. Kawawa naman yung ekonomiya natin kung ganun yung mangyari. Para lang ma makuha yung kapangyarihan kay BBM. Yeah, 'di ba pinili ni Sara yung defense minister pero pinigil ni Enrile. Good job sa kanya. Ayan. Hindi ko nakuha yung shampoo talaga. Yan. Shout out sa asawa ko Michelle from Ocampo ni Bong Kobe. Ah, yun ba yung tawag? Hindi ko alam. Hindi ko alam El Monggi. Yun pala ang tawag nila doon. O, oh, so, ayun. Ah, teka lang. Ituloy natin. Ano ba yung next na ano? Doon tayo kay ano ha? Kay Arnulfo Teves ha? Basahin ko yung statement ni Atty. Topacio tungkol doon sa ano? Doon sa sa pagkahuli kay dating congressman Teves. I have re recently spoken to my client Arnie Teves regarding the circumstances of his arrest. I have also confirmed with his legal team in Timor Leste led by former East Timor Minister of Justice Tiago Sarmento and former Timorese Prosecutor General Jose Jimen ang bibigat pala ng abogado ni ni Tevez sa sa Timor Leste mga dating dating ano to dating Minister of Justice dating Prosecutor General o oh, talagang flex pa talaga ni, ni Ator ni Topacio yung mga yung mga bigating abogado doon sa Timor Leste I will have to invoke lawyer-client privilege as to my conversation with Mr. Tevez as far as the legal process concerning his detention of concerned. As explained to me by his lawyers, the, ar the arrest was made under the laws of Timor Leste pre pre preliminarily and administratively as a matter of course. After which, Tevez will be turned over to the court for a 20-day trial in which evidence may be addu adduced on this behalf in order to determine what will be done relative to any request of the Marcos government. It must be emphasized that Mr. Tevez's arrest in Timor Leste is not indicative of his guilt in any case in the Philippines. Nor was it because of violation of any law of Timor Leste, but simply because of the mechanisms inherent in the system of the Interpol. Okay, so ano naman yon? Claro naman yon. He is innocent until proven guilty. Kaso, sure, hindi mo maiiwasan sa court of public opinion na kapag ikaw ay umeskapo, di ba? Merong ano? Eh, guilt by flight, eh. Parang ganun yung, yung, sa tingin ng tao, eh, na pag tinatakbuhan mo yung mga krimen, hindi ka humaharap sa justisya eh baka guilty ka. So may ganong may ganong preconception yung mga tao, may ganong pag-iisip yung mga, yung mga ibang sumusubaybay dito. So hindi mo talaga matatanggal yun kasi tumakbo siya, eh, umalis siya ng ibang bansa. Eh. Um, any references as to terrorism, criminal acts, or any other inferences committed by Tevez, is not only premature but injudicious and ignorant as well. So ayaw niya yung term na tinatawag na terrorism kasi nilagay siya doon sa terrorist list eh. Nung, nung iba yung, yung anti-terror anti -terror law, yung ATL? Sila pa siguro yung nagboto doon, pumabor pa, so, tapos siya, nilagay siya doon. So mas mahirap yung ano eh, mas madaming mga mga pwedeng gawin sa iyo kapag nandoon ka sa listahan. Uh, we understand the government's attempt to play up this incident as a diversion to cover up. Ay, naku, may hirit pa si Ator nito kay BVM. Ano to sinasabi niya dito? Uh, we understand the government's attempt to play up this incident as a diversion to cover up its lack of concrete achievements and the discontent of the vast majority of our people. Oh, I would have to disagree dito sa post ni Atty. Topacio. O, oh, iba e, sa akin, wala, na, 19, yung ibang post niya, dinedepensahan niya yung kliyente niya. So normal yun, walang problema to. Kaso, nahihirit pa kay PBBM. ba diba? So sa akin... Eh, mas, ba? Diba? Mas lalong ginagalit yung administrasyon pag mayroong mga hirit eh. We will just wait for the DOJ's root awakening which will happen soon enough as cases against Tevez continue to collapse under the weight of lies and publications just like wild animals in their death just making the mo most noise just before they die. So, yun. So, si Aton Topacio, nagawa pang hiritan si BBM kasi baka daw panggulo lang ito para pag-usapan dahil daw wala daw masyadong nagagawa yung administrasyon dahil daw discontented yung mga tao. So, of course, we, are, we have to disagree with that. Kung titingnan mo yung mga latest survey, yung mga Pulse Asia and all that, eh, majority ng Pinoy ay satisfied naman sa trabaho ni BBM Talagang meron lang ilan siguro na talagang araw-araw naninira, araw-araw ang daming mga nilalabas na kung ano-ano. So kung meron mga niniwala doon, sila lang yung discontent. Siguro kasi gusto nila yung, yung ibang tao ang mamuno. Gusto nila matanggal si BBM siguro para si Sarah na maging presidente. So I, I would disagree doon sa kanyang sinabi na yun tungkol dito kay Tevez. So talagang lalabanan nila. Tingnan niyo naman grabe naman yung abogado ni Teves. 'Di ba? Minister of Justice, Prosecutor General ng Timor-Leste. Ayun. Teves mahal ni Tulfo 'yan. Lahat ng OFW balikbayan mabuhay ka Teves. Lahat ng kliyente daw ni Topacio. Ayun. No si Atty. Topacio eh no, yung mga mabibigat yung mga kliyente. <laughs> Kasi ang maganda kaya Atty. Topacio ano eh. Bukod sa sa pag-abogado, eh magaling sa media eh. Tsaka talagang tawag pansin eh. So 'yun ang kanya'ng expertise talaga. So, yan. Kaibigan naman natin 'yang kaibigan ko yung si Atty. Topacio kaya uh, syempre, siyempre uh, ano eh uh, abogado 'yan ang kanya'ng ginagawa kapag siya kinuha ng kanyang kliyente. At hindi naman hindi naman mura itong si Attorney Topacio. Mahal ang mahal ang pagsinil niya ng mga lawyers fees niyan, di ba? Siyempre, so, siyempre, eh, ipaglalaban niya yung kanyang mga kliyente dahil yun naman ang trabaho ng mga abogado. Ayan. Ano mangyayari pag hindi lumusot sa Senado ang prangkisa nila? Ano mangyayari pag hindi lumusot sa Senado? Um, ang, hindi, Senado na lang yung last eh. Ah, uh, kapag inaproba ng Senado yung pagkawala ng franchise ng SMNI, ito ay, ah, uh, kapag hindi vinito ni PBBM, which I don't think he will, okay na. Wala nang franchise yung SMNI. I'm not sure kung kailangan pang pirmahan ni PBBM yung pag-revoke ng franchise ng SMNI. Pero, ito yan guys ha. Dito papasok yung, sa Senado ha, ito yung ano dyan. Sa Senado, ulit, pag-usapan natin ha, diniscuso dito nung kahapon eh. Merong Kibuloy 6. Diba? Kibuloy 6. Uh, Senator Aimee, Senator uh, Bato, Senator Bongo, Dalawang Villar, Asin pa isa. Senator Robin. So, anim, di ba? So, alam mo, yan ang talagang dedepensa ng matindi dito sa franchise ng SMNI. So, alam mo na yan. Pero I think ang magiging malaking factor dito, bukod dun sa ano, bukod dun sa, kasi syempre yung mga senador, baka naman ayaw nilang mag pero hindi. Ang magiging factor dyan is yung posibleng kumuha ng franchise ng SMNI. Which is yung ABS-CBN na nakahintay lang nakahintay lang na mawala ng SMNA yung kanilang franchise at sila yung kukuha. Yun yung, yun yung basa ko, yun yung pakiramdam ko dito. Kaya yun yung isang factor. Si, sabi ni Senator Grace po na na kailangan busisiin mabuti, kailangan tingnan kasi this is a precedent to mga ibang mangyayari. O pero pero sya, yung mga yung mga mga senador siguro na maaring malapit sa ABS-CBN. 'Di ba? 'Yun ang 'yun ang isang posibleng ano eh, posibleng maka, maka mag, magkaroon ng timbang diyan. 'Di ba? Na maaring hindi nila aaminin, siyempre hindi nila sasabihin na para mapunta sa ABS-CBN. Pero alam na natin eh, gan, 'yun ang mangyayari. Kapag nawala yung franchise ng SMNI sa ABS-CBN mapupunta eh. Ganti ng api nga ang mangyayari. Ganti ng api eh. O ganun din, kapag, kapag, kunyari si Sarah naging pangulo o may tatanggalan ng prangkisa, ibibigay, ibabalik sa SMNI. Ganun naman yung mangyayari kung meron pang SMNI by 2028. Pero yun na nga, yun na nga yung isang malaking factor dyan. Kaya, na-excite din ako actually kung anong mga kaganapang mangyayari sa Senado kapag, syempre, at dyan, yung mga inaatake ng SMNI na senador. Baka may mga senador na parati silang inaatake. O oh, siyempre, uh, pag naano niyan, ah, inaatake niyo ako ha. Oh, ah, sige, yung franchise niyo ngayon, sige, tara, dinggin natin. So yun yung mga mga factors diyan. Kung hindi papasa sa Senado, may bicameral yan, ma-overturn ng mga congressman ng mga senador sa bicameral committee dahil overwhelming ang boto. Hindi ko alam yon, gano'n ba? Yan. Sheila Rivera, bakit naman sa ABS-CBN? Kasi sila yung walang prangkisa. Sila yung naghihintay na magkaprangkisa. Lahat naman meron eh. Sila yung nawalan eh. So so sila yung sila yung sila yung nakaalma sila yung nakaano naka naghihintay na magkaroon Nang, kasi nung nawala yung franchise nila ang nakakuha naman diyan ang tatlo eh Villar, ah uh, kabangon chuwa yung Aliu 23 tsaka yung ah uh, yung Valdez, tama tatlo wala bang nakuha si Kibuloy diyan? Wala bang nakuha si Kibuloy? So sila, sila yung nawala ng prangkise. So sila yung babalik. nakatingin tingin ko naka, naka, ano na yan. Kumbaga, yun ang, yun ang basa ko talaga dyan. Siyempre, siyempre wala nga amin. Siyempre wala nga ano. Pero tingin ko, yan talaga ang next na ano dyan. Kapag nawala yung sa ano, magkakaroon yung sa, sa ABS-CBN. Ano yung kampihan la kwenta batas natin? Ayan. Sir, ta Mark, tama ba pinasikat ni BBM ang SMNI? Hindi, I don't think na ganun naman. Eh, hindi, ako, SMNI, definitely, kaya lumakas yan, more than anything else, is dahil uh, a closeness ni uh, Duterte kay Kibuloy. Yun naman yon kung merong, kung merong dahilan ng lumaki yung SMNI, si Duterte talaga yon Dahil, nung panahon ni Duterte, ay, Kumaga paborable para sa si SMNI. Kaya siya lumaki ng ganyan. Eh, Uh, so I I don't believe naman na ano si Marcos din ang may kinalaman sa paglaki ng SM. Duterte talaga. Syempre si Marcos may naitulong 'yan. Yung mga loyalista may naitulong 'yan. Kasi SMN ay ang tagatira sa mga dilaw, 'di ba? Tira nang tira sa mga dilaw. Pero uh, Duterte talaga 'yan. At yun, yun naman talaga ang ano na, nakalink diyan. Ayun. Pipirmahan ni PBBM. Yan, kung veto ng president, pwedeng overturn ng Congress yan. Ayun nga. O nga, kapag merong um, number of votes, no? Uh, boss Mark, kasi sabi lawyer ng SMNI, mas pabor sila kasi patas pag dinig kesa sa Congress. Um, hindi, definitely mas, mas ano, mas, na, may, yung sa Congress talaga, wala talaga silang pag-asa. Wala talaga silang pag-asa doon sa Congress. Sa Senado, kaya, kasi ano eh, kasi, paano ko ba sa explain Sa Congress, hindi mo talaga kaya, daming dami eh, 208, ano kakausapin mo isa-isa? Hindi eh, sa Senado, 24 lang yan. Yung anim, kakampi mo na. So, meron ka ng labing na lang nakakausapin. Not directly kakausapin, pero meron kayong mga common friends, merong mga, di ba? So, mas, ano eh, mas, mas madali. Paano ko ba? Paano kasi sabihin na parang i-influensya nila o o hindi naman hindi ko naman hindi naman yung bibilhin o basta mas madali eh. Mas madali. Unlike sa Congress, ang dami. Eh. Ang dami mong kailangan kumbinsihin eh. Paano mo kukumbinsihin lahat 'yan eh, eh galit sa inyo. May vlogger, naka-live now, 3 hours pa lang. May posas, si Kibuloy at mga polis, totoo kaya ito? O tingnan natin na yung mga bagong balita kay kay uh, Kibuloy. Ah. Hindi, kung meron nang nakaposa si Kibuloy, lalabas ka agad yan sa ano? Sa news. O, ang tagal naman ng aksyon ng PNP, hindi pa ba sapat dahilan ng mga kay Kibuloy para wala, wala pa. Teka lang guys ha. Tignan natin kung merong, merong mga ano nga kay Kibuloy. Tignan natin nga kay Riz, center Risa kung may update. Wala, wala pang update. Davao City Police on alert for Kibuloy's arrest. Wala pa. Parang wala nga update kung ano nangyari ngayon eh, no? Ayan, sabasa basa tayo ng comment, ha? Ayan. Nakatulong noong ginawa yung debate ng presidential sumikat ng SMN. Oh, definitely nakatulong naman si... Hindi, ang viewership ng SMNI, syempre, may marami ding loyalista. Kasi, kasi at that time, ah... Uh, yung yung mga dilaw ang yung mga dilaw ang kaaway, di ba? Yung mga dilaw yung kaaway. Pero kasi iba na kasi syempre ngayon, yung yung mga loyalista, loyalista na yung nakaupo sa Malacañang, di ba? Eh napansin nila yung ginagawa ng kasi ano ano, ano guys eh nung sa SMNI, di ba? Ang ang kalaban noon ay mga dilaw. Bakit mga dilaw yung kalaban? Kasi nagmamadali sila. Vice President kakampi nila, gusto nila maupo kaagad sa Malacañang. Kaya minamadali nila, gusto nila Aus Duterte. So ayaw yan ng mga DDS, ayaw din yan ng mga loyalista. Siyempre, kapag, kapag dilaw yung nakaupo sa Malacanang, o di, kaaway ng mga loyalista, so, so magkakampi yung, so nagsusuporta sila lahat sa SMNI para kalabanin yung mga dilaw. Okay? Eh, so yun yung nangyari doon, di ba? Yun naman talaga. Tapos nanalo na yung mga Marcos. O, kasi Duterte yung presidente, tapos naging Marcos, so salitan, di ba? Eh, kaso, nagmamadali, yung, mga di, yung ginagawa ng dilawan noon, yun na yung ginagawa ng mga DDS ngayon. Yung paninira sa gobyerno, nagmamadali para yung vice-presidente ang makaupo na. So, so pansinin nyo yung lahat ng ginagawa ng mga, ng mga dilaw noon, di ba? yun din ang ginagawa ngayon ng DDS, lahat ng mga paninira, lahat ng mga... Di ba Ibang ibang style lang, mas mas ano lang tong mga DDS, talagang mas ano lang yung mga bunganga. 'di ba? Pero 'yun din eh. Kaya nagagalit yung mga loyalista kasi uh, nung nung kayo yung nakaupo sa Malacañang, so full support kami sa Malacañang. Nung kami naman yung naupo, oh, hindi kayo makapaghintay. 'di diba? Eh si Sara naman pag 2028 tumakbo malakas. Kung kung hindi nag-aaway-away, 'di sana magkakampi pa rin. 'di sana suruin si Sarah sa 2028 Kaso maraming nagmamadali, maraming mga humihirit. So, yun ang problema, eh. Si Chrisette at Sass ayaw tumigil kakakuda. Ay. Si Taylor Swift lang makakapag-alis kay PBBM. Mas toxic ang dito. Eh, yun naman talaga. Sila naman kasi talaga. Yung mga loyalista naman. Yung mga loyalista, guys, ha. Mula, mula, mula edge sa people power hanggang panahon ni Pinoy Diba? Yung mga yung mga loyalista, hindi naman ganyan ka toxic. 'Di ba? Nakikipagdebate sila, nakikipagtalo sila para sa mga Marcos, pero hindi 'di diba? Hindi naman toxic yung social media dati. Eh. Naging toxic lang naman nung 2016 eh. 'Di diba? Sa Amerika at sa Pilipinas, yung mga Cambridge Analytica na 'yan. Buti nga si Facebook binawasan na yung pagka sa Facebook eh. 'Yun naman yung magandang nangyari eh. So, so yung makita na mo naman yung mga loyalista, 'di ba? Wala naman, wala naman katoksikan masyado nung panahon ni mula from Pinoy, mula kay Cory hanggang kay Pinoy. 'Di ba? Hindi mo naman masasabing toxic yung mga loyaliste. Eh. Kumbaga, full support lang talaga sila kay Imelda, kay ano, 'di ba? Pero hindi, 'di ba? Hindi mo matatawag na toxic. Kumbaga, kahit inaalipusta sila, kahit na inaano sila, tini, kumbaga tinitiis lang ng marami sa mga loyalista. Naalala ko tuloy yung movie nitong si, ano, yung kay Claudine, yung kay uh, Imelda Papin, di ba? So, sa akin, hindi mo, hindi mo sila matatawag na, na toxic, eh. Talagang, talagang, nung 2016, doon na yung, ano, eh, naging effective kasi. Nadurog yung mga dilaw. Yun naman yung nangyari. Nadurog yung mga dilaw, which is, which is nagkataon, eh, eh, nakatulong din sa mga loyalista. Kasi, syempre, yun ang original na kalaban nila mga dilaw pero ang hindi ang hindi inaamin, ang hindi nila maamin na ang marami dun sa mga DDS, marami doon sa mga sa DDS na ano ay mga dilaw din. 'Di ba? Dilaw din na na gusto lang talaga ng kapangyarihan kaya dinurog nila yung dilaw. 'Di ba? Pero ngayon lumalabas 'di ba na sila President Duterte, dating President Duterte eh naniniwala doon kumbaga yung nanay niya eh, yung nanay niya, anti Marcos eh. 'Di ba? So lumalabas ngayon yung ano na na di, dilaw din pala. Dilaw din pala na in a sense na anti-Marcos din pala talaga. Kumbaga, kumbaga inaano lang nagpapanggap lang na na kampi sa mga Marcos o ano dahil dahil nagagamit nila sa politika. Pero nung wala nang nung kalaban na nila, doon na lumalabas na hindi ayaw pala sa, 'di ba? Galit pala sa kumbaga ayaw kay FM, ayaw sa Law, ayaw sa ano. 'Di ba? Yun 'yung totoo'ng ano, 'yun 'yung totoo'ng state nila, 'yun 'yung totoo'ng kulay nila. Na lumalabas, lumalabas talaga. So, 'yun naman, 'yun naman nga sana na nakita na ng mga loyalista. Ako, hindi ako magpapanggap na loyalista kasi hindi naman kasi talaga. 'Di ba? Kung loyalista ako, 'di dapat nag ako nung dati pa lang. Oo, hanggang ngayon naman, pro-admin lang ako. Hindi ko hindi, hindi din ako, hindi mo din ako matatawag na ano. I would I don't consider myself na loyalista kasi nakikita ko 'yung 'yung mga loyalista sa inyo, 'di ba? kayo talaga na talagang buo talaga, buo talaga dati pa. Ako, sumusuporta lang ako sa admin ngayon kasi gusto ko magtagumpay yung Marcos admin para sa lahat ng Pilipino. Yun ang yun naman yung sa atin ngayon. Yung iba kasi hindi nabigyan ng posisyon kaya nagagalit din. Very good, Christian Anama, Anamari. O Duterte is a core as Davao mayor din. Yun nga, 'di ba? Sana kasi wala na lang paksyon, kakainis, kaya hindi umuulad ang Pilipinas, sabi ni Kati Kirante. Pero, ma'am -Ma Cathy, yun ang, yun ang tandaan natin. Parang minsan nagiging excuse natin. Ang Pilipinas po ay umuulad. Eh? Okay? For over the last three decades, mula nung Asian Financial Crisis, nung 90s, umuulad ang Pilipinas. Tumataas ang negosyo, tumata yung, yung mga mayayaman natin, lalong yung mayaman. It's just a matter of paano mo mapaparamdam sa mga tao paano mo aalisin yung karamihan ng paano mo gagamitin yung kinikita mo sa ekonomiya para maiangat yung mga pinakamahirap nating kababayan pero yung yung, yung pagyaman ng Pilipinas mayaman yung Pilipinas at payaman ng payaman yung Pilipinas di ba kaya kaya uh, sa akin eh ano eh kung magawag wag na isipin na ano na kaya tayo hindi umas hindi po umaasenso yung buong bansa ang tanong lang baka hindi tayo nakakasama 'di ba? Baka yung iba sa atin ay naiiwan. So, syempre iboto natin yung mga politiko na pwedeng tulungan yung mga yung mga may hirap na iangat sa kahirapan. Yan, mga loyalista more than 35 years pinaglaban ng mga Marcos, kudos. Kaya nga eh, ba diba? lahat ng mga pangungutya, lahat ng mga ano, 'di diba? So, hindi naman hindi naman na, hindi na hindi ko naman nakita nang katoksikan eh yung mga mga loyalista eh. growing up, pagtanda, kung may manimimit man ako, kasi naiintindihan ko eh, yung para sa kanila, yung nung panahon ng martial maganda yung buhay nila. ba diba? So, kung na naiintindihan ko din. Naiintindihan ko naman sa kabila, nung panahon ng martial law, yung mga aktivista, kinukulong, inaano, uh, kumbaga, walang, kumbaga, walang kalayaan, hindi ka pwedeng magsalita ng kahit ano sa gobyerno. So, kung pareho yung sides, may point naman eh. So, dapat magintindihan lang talaga tayo. Ayan, kuha lang Lenaria, nagtatanong lang boss, hindi nababasa eh. Overstaff na nga government, gusto pa nila posisyon. Kulang tayo sa farmer, ayaw naman nila, Chong. Yeah, si Maharlika hindi lang nabigyan ng posisyon at si Glenchong, 'di ba? Tapos pagsasalitaan na lang, nasasampalin yung First Lady, 'di ba? Parang mali naman 'yon kahit sa anong ano. Paano kung sa Senate ma-approve Anong mangyayari sa SMNI? Wala nang franchise Hindi na sila pwede sa free TV Diyan sa black box Hindi na sila pwede sa radio Pwede sila sa online Doon na lang Sa online na lang sila Yun na lang ang kanilang way Para to reach the people At yung kanilang prangkisa Yung kanilang radio At yung kanyang ano Ay maamad mabibigay sa ibang kumpanya Na Yan Walter Co. DDS Bayaran Sabi ni Walter Co. Nakakaumay pareho Yan o kaya dapat tingnan din natin yung mga ano eh, yung mga yung mga magagandang nangyayari kasi kumbaga napapadala tayo minsan sa drama sa ano nila pero maraming magandang nangyayari. Parang for example ah yung meeting ni PBBM. Alam niyo guys ang nangyayari? i ko nga 'to. Uh, alam nyo guys ang nangyayari. Pinag-uusapan namin 'to ni na hey Gusto ko lang din ikwento sa inyo. Na hindi ko din akalain nung manalo si Marcos, 'di diba? Hindi ko naman kinampanya si PBBM, hindi ko naman siya binoto, pero natutuwa ako na nangyayari ngayon. Okay? Si PBBM ay nagiging uh, parang ano eh, parang sumisikat sa international stage. Si Ferdinand Marcos Jr hindi mo akalain, hindi mo akalain, talagang hindi mo maiisip, hindi ko maiisip, hindi ko din na ano nung dati. Sabi nga ni Richard Haydari, ang term niya is darling, darling of the West, of Western countries, itong si Pangulong Marcos. Ang gusto kong sabihin, parang unti-unti nagiging parang political rockstar sa international stage itong si Marcos. Dahil sa kanyang tapang na pinapakita, di ba? Sabi uh, sabihin na natin na ano, talaga namang ano, talaga namang, uh, kumbaga, may risk involved yan. May risk involved yan na para sa pagiging matapang niya. Pero sa akin, it is a risk worth taking eh. Kasi kapag hindi niya tinake yung risk na yon ng pagiging matapang, eh, magbabaw ng magbabaw lang tayo sa China. Yung damage na makukuha ng bansa natin sa pang panghihimasok ng China, baka masyado ng malalim kapag siya ay baw lang ng baw sa China. Eh, yung tapang na pinapakita ni PBBM ngayon ay nagiging sikat siya sa international stage. Doon ako, doon ako nagulat talaga. Hindi ko akalain talaga na ganun yung nangyayari. Okay? At uh, ito, ikukuwento ko itong storya na to uh, Biden to host Marcos uh, and uh, Japan Prime Minister Kishida on April 11. Okay? Alam niyo yung mga ibang tao, reklamo ng reklamo, labas ng labas si BBM sa labas ng bansa. Labas ng labunta ng punta sa ibang bansa. Eh, BBM is becoming a leader of, ano eh, one of the Uh, more important leader sa mundo eh. Meron tayong responsibilidad sa mundo eh. At uh, si BBM is becoming a, a umbaka parang ano eh, one of the uh, umbaka brave leaders na who are standing up doon sa pambubuli na ginagawa ng China na hindi magawa ng ilang bansa. Tingnan niyo yung mga kapitbahay natin, tahimik sila lahat doon sa ginagawa sa atin ng China. Doon sa pambobong ba? tahimik, Vietnam lang nagsasalita, takot sila lahat eh. Pero si BBM ay nagiging matapang. Kaya gano'n na lang ang hirit sa kanya nung mga naninira sa kanya. Kasi hindi nila mapatahimik eh. Dahil, dahil matapang eh. Dahil alam ni BBM na kapag, kapag hinayaan niya, na, na hinayaan niya, na ibuli tayo at sunod lang tayo ng sunod sa China at gawin lang natin ang gawin yung gusto nila, the damage could be irreparable. Baka hindi na natin sila maalis dito. Baka hawak na tayo sa leeg for the next few decades. ba diba? yung, mga, yung mga ginagawa sa mga pogo na yan, sa, sa West Philippine Sea na yan. ba diba? Masyado tayong kinokontrol kung anong gagawin eh. So ito, Biden to host Marcos and Kishida on April 11. O, U.S. President Joe Biden will hold the first three-way summit with the leaders of Philippines and Japan. The White House said, as the United States seek to shore up alliances against China. Biden's meeting with Marcos and Kushida is the latest in a series of meeting with Asia Pacific allies. The leaders will advance a trilateral partnership built on deep historical ties of friendship, including a shared vision for a free and open Indo-Pacific. Yun lang naman ang gusto natin, malaya yung Indo-Pacific area. Yung tahimik tayong makakapangisda, nang hindi tayo binobomba ng tubig, yun lang naman yung gusto natin. 'Di ba? Uh, the United States has called uh, for a free Asia Pacific region. Japan and the Philippines said in November that they would begin negotiations for a defense pact that would allow them to deploy troops on each other's territory. Diba? ba? Totoo naman yung sinasabi ng mga naninira kay BBM na mahirap na sa Amerika lang tayo umasa. May punto sila doon, may punto sila doon. Pero, tingnan mo ginagawa ni BBM. Sa Japan, defense pa. Sa Australia, di ba? Ang ganda ng relasyon. Susunod niyan, makikita nyo sa India. Pati India, liligawan natin. Kung makikipag-partner tayo. Vietnam, Korea. Sana nga pati Russia. Ewan ko lang kung pati Russia kung makakuha ni BBM. Europe. Di ba? Pero tingnan nyo sa Japan, nagiging kasi kung magkakampi tayo ng Japan, Australia, India, 'di ba? Kung magkakasama tayo, Japi, Japi, Japinoy. Kung magkakasama tayo, 'di ba? Kahit hindi na natin kahit lesser lesser sa Amerika, lesser sa China, pwede na. Kaya na 'yun. Isipin niyo kakampi natin India, Japan, Australia, o kung masama mo pa yung Indonesia, 'Di ba? 'Yun ang 'yun ang foreign policy na ginagawa ni BBM. 'Yun ang tunay na independent foreign policy. Na eventually makukuha natin. Hindi sa ngayon. Kasi sa ngayon kailangan mong pumili eh. China o Amerika? Eh binubuli tayo ng China eh. Yung balikatan 2024, NATO, Australia, France, USA. 'Di ba? So napakalaking big deal yung ginagawa ni BBM. Nagiging importante tayo sa ano. Pero sa akin nga, na nasa na kay BBM 'yan kung paano niya matitake advantage 'yan para dumami yung investment sa bansa, lumakas yung military natin at yun nga yung mangyayari, diba Magkakaroon tayo ng submarine, magkakaroon tayo ng mga barko, panggera, mga lahat magkakaroon tayo. At uh, at uh, halu 'yan, binibigyan tayo, binebentahan tayo yung mga te latest technology. So so yung foreign policy ang ganda ng takbo ng kay BBM eh. Kaya yan ang, yan ang, yan ang hindi magets ng na mga naninira sa kanya. Hard to play games with Russia and China due to their frictions with USA. Ang Russia, wala tayong problema sa Russia. Kaya ako, okay lang sa akin jan di ba? Trade naman eh. Economics naman eh. Hindi naman military eh. Economics, makipag ano tayo, makipag... Yan. Sa karagatan ng Japan, may inangkin din sila. Totoo yan, Christine. Kaya, importante yung ano sinasabi nila, masyado tayong dependent sa Amerika. Kaya nga kumakampi si BBM din sa Japan, sa Australia. ba diba? para, para yung military ties natin doon sa mga bansang yun ay lumakas. At hindi tayo madiktahan lang ng China o maski ng US. 'Yon ang tunay na independent foreign policy. Pag sinabi mong independent foreign policy, hindi ka na masyado ng China, hindi ka din masyado na ng Amerika. Sa ngayon, hindi pa natin kaya 'yon. Kailangan mong pumili. Pero in the future, in the future, 'di ba? Unti-unti 'yan. At uh, doon papasok Filipino first. Kailangan interest natin yung mauuna. Hindi sa China, hindi sa Amerika, kundi yung mga Pilipino. Kaya, na, ang laki, di ba naiimbitan na siya? Siguro tungtawa si BBM. Eh dati yung pamilya ko parang may mga kaso pa dito, may mga ano pa, di ba? Ngayon, imbitado sa White House special trilateral meeting. Pilipinas, Japan, uh, Amerika, di ba? So napaka napaka big deal talaga. Uh, alam niyo, naglalabas ngayon yung mga ano, naglalabas ngayon ng post yung mga pro mga nagde defense sa China. Pinapakita nila na uh, China, malakas sa economy, ganyan-ganyan, na napaguhuli na yung Pilipinas, bakit kayo sa Amerika nakikipag-alay, ganyan-ganyan. Dapat sa China kayo makipag-alay. O ganun. Eh ano naman ang ginagawa ng China sa mga kaalyado niya, kinakawawa niya, binabaon niya sa utang. ba? Diba? Tapos pagbaon na sa utang, kukontrolin niya yung mga gusto niyang kontrolin. So nakikita natin na si China puro pangako lang. Si Duterte, di ba, kulang na lang na ano nung panahon niya. Pero ano nakuha natin sa China nung panahon na yon? Ni Riles sa Mindanao, wala tayong nakuha. Di isang Riles sa Mindanao. Di ba, hindi na, eh bakit yung Indonesia binigyan nila ng trend? Tayo, wala. Tayo yung mas kumampi sa kanila noon. Indonesia, nilalabanan sila. So, so sa akin, totoo na importante sa trade ang China. Malaki yan, malaking trade partner yan. At uh, tuloy natin yung trade natin pero hindi tayo pwedeng umasa sa kanila kasi anytime pwede tayong pilayin pwede tayong kontrolin so maganda makipag-trade tayo sa kanila pero i-strengthen natin itong ano Japan, Australia, Korea, yung India, yun ang gusto ko yun gusto ko magkaroon ng ano ng magandang samahan pa kasi malakas din ang India, lumalakas din lalo yung India. Oh, di ba mekos-mekos, sama si sama niyo diyan si ano, si Mr. Nobody Dudi, di ba? Ayun. The President will reaffirm the ironclad alliance between the United States and the Philippines. Kasama na talaga tayo dito eh. Wala tayong magagawa eh. It's either, dalawa lang yan eh. It's either magbaw tayo sa China. Lahat ng sabihin nila, oo oh, tayo ng oo. di ba? Diba? Meron pa, meron pa yung mga secret deal, secret deal daw. ba diba? Na, na inuutos. Kung ano yung gusto ng China, ganun yung gagawin natin. Or, we will stand up kung ano yung tama, hindi natin sila aawayan, pero hindi tayo magpapabuli, hindi tayo magpapakontrol. Yun yung ginagawa ni PBBM. Di ba? Kaya, oh, Biden has made the priority of getting Japan and South Korea to close US allies to overcome years of tension and work together against China and North Korea. Yan. Sana ang next din na lakarin ni PBBM na makaroon din tayo ng sobrang solid na samahan sa Middle East, sa Saudi. Yung mga yung mga ano doon, mga mga leaders doon, eh, bakit? Eh puro Pilipino yung gumagawa sa mga palasyo nila eh. Puro mga Pilipino engineers. So dapat lahat 'yan maging ka-close din, mag ka close din lahat ni PBBM para para dumami tayo ng alyansa. Hindi na tayo kailangang umasa dito sa ano sa sa mga superpower. O tapos, syempre, meron ding bilateral talks yan. Ito, Energy and food security could be on, a, on the agenda in the bilateral meeting between Biden and Marcos. Siyempre, meron silang meeting na silang tatlo about sa security. Meron din si Biden lang tsaka si Marcos. Doon tayo, <laughs> doon tayo hihingi ng mga kailangan natin. Okay, so, energy and food security. O, sabi ni Ambassador Mary Kay Carlson, uh, the 1-2-3 agreement, which is a landmark deal that would allow Washington To export nuclear technology and material to Manila, wow. Hindi ko alam yun, ngayon walang narinig to ah. To export nuclear technology to Manila, hindi ko alam to ah. So, ano, bubuhay na yung, yung bataan nuclear power plant? So, Susuportahan tayo ng Amerika para magkaganon tayo? Yun. So, we look forward, for example, to agreements that will help build up the necessary frameworks for several nuclear engineers. Hindi ko alam to. Ngayon ko lang narinig to. Yung 1, 2, 3. I think security will be one of the issues but it won't be the only issue. O, ito. Ah... Uh, uh, yung meeting sa Washington will also promote inclusive economic growth and emerging technologies, advanced clean energy supply, at ano pa to? Teka uh, na climate cooperation and further peace and security. O, oh, so doon na, doon na, mag request si BBM ng mga kailangan natin sa ekonomiya natin. Mas naghirap pa nga bansa natin dahil sa mag, ano yung magnanakaw? Maraming karagatan ng bawat bansa na inaakin ng China. Yan, so ako, ako wag, hindi, kumbaga, wag nating awayin yung buong China, mga leadership lang nila yan, pero wag tayo magpabuli. Yun ang, yun ang punto ko dyan. Marami din problema ang Japan sa China. Kaya yung Japan nag nagmi-militarize na rin eh. 'Di ba? Ina-upgrade na din nila yung military nila kasi alam nila magiging problema eh. Superpower na ang Pilipinas dahil sinusuyo na tayo, mahalaga na tayo. 'Yun. Sa ako ano, ha? may may konting ano diyan, in fairness kay Duterte, may konti siyang contribution diyan dahil doon sa pag-ikot niya sa China. Doon siguro nagising tong mga Amerika. Nako na, nga no. O pero si BBM, 'yun talaga, ngayon talagang talagang ano, talagang Uh, tama yung kanyang pagpivot pa western countries at sana makakuha siya ng mga ng mga investments ng mga ano ng mga makakatulong sa atin para um yung ekonomiya natin at malaki yan malaki may tutulong ng US kasi US pa rin ang pinakamalaking ekonomiya di diba? at US pa rin ang may pinakamalaking military pinakamalaking budget para diyan so definitely makakatulong yan o, oh, tapos, syempre, tama, mark at may tan, there are 4 million Filipinos living and working in the US. Alam mo? Alam mo, mark at may tan? Ngayon ko lang na, bigla akong naisip, na election sa Amerika sa November. Hindi kaya, hindi kaya, ano din to, parang, bukod sa problema sa China, hindi kaya, parang, ano din to, para, kunyari, kung merong ibibigay si Biden sa Pilipinas, pag nandoon si Marcos para matuwa yung 4 million na Pilipino nasa Amerika na posibleng botante sa November elections. Ah, di ba? Eh, ganun din yan. Para sa Pilipinas din yan, syempre. Naliligaw yung mga politiko. Eh, kasi mabigat yung laban niya kay Trump eh. Malakas din yung Trump eh, di ba? Mabigat yung laban. So, posible kaya yon na... isana eh, sana naman malaki-laki na yung ibigay niya sa atin, di ba? Kung anumang tulong yung ibibigay ng US sa Pilipinas. Para ligawan naman niya yung mga Pilipino nating botante diyan sa Amerika na kumbaga bigyan naman ng rason yung mga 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 kababayan nating nakatira sa Amerika para para to vote democrat. de ba? Pakita naman nila yung pagmamahal nila sa Pilipinas. Syempre yung mga mga Pinoy diyan sa Amerika, kung tulungan yung bansa dito, syempre yung puso nila nandito sa atin. So, isang factor din 'yon, election sa kanila sa November. It would be in his best interest naligawan yung mga Pilipinong nakatira sa Amerika. India, maganda na ang economy dahil sa mga foreign investment na pinapalakas nila ngayon. Totoo, ang lakas ng India ngayon, nagiging superpower na din ang India. Uh, talagang ano, da, da, talagang ano, ano din niya. Ano Kaya maganda, uh, we also develop close ties sa India. Maganda din yung maging samahan natin. Dahil mahaba din ang history natin sa India. 'Di diba? Mahal natin ang ating mga Indian brothers dito sa kanila tayo, 'di ba? Lumalapit kapag kapag walang-wala na. So, maganda din 'yung samahan natin sa Kung 'yung pinagsamahan din ng mga mga ng Pilipino at Pinoy, 'di ba? So, panahon pa 'yan ng mga bago pa ng Espanyol, ng mga panahon pa ng Espanyol 'yan, 'di ba? Meron ng O dapat kung sino endorse ni PBBM, doon tayo, wag mga Duterte. O, uh, India, mga nooks at hypersonic, wag mali. Totoo, napakayaman na ng India. Hindi biro yung India talaga, malakas yan. Kaya nga dapat ano eh. Yan ang isunod ni PBBM. Kapag okay na tayo sa Japan, sa Australia, sa Korea, sa Vietnam, Indonesia, India na. Kasi India nga bebentahan tayo ng mga rocket missiles nila eh. Meron sila mga rocket missiles na ang lalakas. Ayan. Hindi nila matanggap na matapang si BBM. Dati nila tinatawag na weak leader, 'di ba? Pero tingin anong tingin ng mundo? Brave leader si BBM. 'Di ba? At uh, uh, walang masama maging matapang, 'di ba? Walang masama dahil wala namang may gusto ng gera sa atin. Pero hindi mo hindi naman pwede na na baw ka lang ng baw kasi merong irreparable damage eh. Pag baw ka lang ng baw, 'di ba? Talagang may may damage na hindi mo na ma, makayang ano eh. Ayan, o. Yung mga instigator ng gera unang lalayas ng Pilipinas pag nagumpisa na ang bagsakan ng missiles. Gusto ko makita paano tumakbo si Mark Models of Manila and sa Imada Vlogger, sabi ni Guardian Mindanao. Alam nyo, ito pag-usapan natin kasi yung point ni Guardian Mindanao, stretch lang ako. Alam nyo, alam nyo na-realize ko? Na, kanina nagdadrive ako, naisip ko eh. Uh, si Guardian Mindanao, hindi naman natin kilala kung sino, kaya hindi naman siya nagpapakita ng muka. So, lusot siya dito, hindi siya kasama dito. Kapag kapag nagkaroon ng conflict, na God forbid, wag naman sana, ayaw natin yan. Di ba? Walang may gusto ng conflict. At hindi tayo ang magsisimula niyan. Sigurado, hindi tayo ang magsisimula. Kung magkaroon ng kahit na anumang conflict ang Pilipinas at China, sabi ni Harry Roque, magmamarsyal o. Posible talaga, magmamarsyal talaga. Kasi gera nga eh. Kasi posibleng may, may hidwaan nga eh. Ngang, hindi naman all out war, maaaring mga ano lang, maliit-maliitan lang na. Alam mo unang alam mo unang gagawin ng ng martial law ng PBBM, admin? Hulaan niyo sino unang ipapadampot. Pag nagka-martial law sa Pilipinas dahil inatake tayo ng China o merong chi, merong ginawa yung China sa atin na hindi maganda o meron silang sinakop na isang isla natin. Hulaan nyo anong unang gagawin ng martial law ni PBBM? Kapag 'di ba nag-declare ng martial law, inatake tayo ng China eh. Baka magkakagera na, hindi natin alam. Hindi tayo magsisimula niyan, sila magsisimula niyan. Ano unang gagawin ni PBBM? Yan. Oh, eh, tingin nyo, ano anong, ano una niyang gagawin? Yan. Unang ipapadampot lahat ng mahanapan ng ebidensya na nakikipagtulungan sa China. Yun ang una. Yun ang una. Yun ang unang mangyayari talaga dyan. Kahit anong bansa, kahit anong gera, makikita nyo, ganun yung nangyari. Di ba? Nung, Yung Amerika, nung nakalaban nila yung Japanese nung World War II, lahat ng American Japanese ni round up. Pinag, pinagkukuwa lahat. Di ba? Pinagano lahat. O, oh, pero sa atin, lahat ng mga mapaghinalaan na nakikipagkontsaba doon sa mga sumasakop sa atin, mga binabayaran nung mga sumasakop sa atin, hindi ko sinasabi, wala ko sinasabing pangalan, ha? Basta nasabi ko yung mga posibleng binabayaran ng mga nananakop sa atin. Yun ang unang ipapadampot. Yun yung unang ipapakulong. Yun yung unang ilalagay sa piitan. Yun lang ang naisip ko. Okay, so, ganun talaga. Ganun talaga yung mangyayari dyan. At, uh, bubuksan yung email ng vloggers. Sisilipin yung Gcash. Ay, yung kakayahan ng yung kakayahan ng ating mga DICT, ng ating technology, madaling tingnan yan. Madaling matignan niya kung ano yung mga conversation, kung ano yung mga, yung perang pumapasok, yung perang lumalabas. Naku, yun ang unang gagawin sa totoo lang. Huwag sanang mangyari, ayaw natin ng gera, ayaw natin ng ano, pero, pero hindi tayo magsisimula niyan. Hindi tayo magsisimula niyan sa totoo lang. Walang may gusto niyan kasi, kasi pag nagkagera, buong ekonomiya ng mundo, babagsak talaga. 'di ba? Kung, kung magkano niyan. And yung China alam din niya kung gaano sila ka vulnerable. 'Di ba? Mag, magsimula sila ng gera, magsimula sila ng conflict, kaliwat kanan na sanctions. Tatamaan talaga 'yung ekonomiya nila. Maano? Kung last option talaga 'yan. Madaling manakot eh. Madaling manakot dito sa ano eh. Sila sila 'yung ano pangalan nito, si Guardian Mindanao. Madaling manakot na gera-gera. Eh kaso sa ayon natin sa gusto natin, nandiyan eh. Hindi naman tayo yung gugulo China naman eh. China naman yun ang gugulo eh. Sino ba ang tumatakot ng Mindanao? Sino ba nananakot na maghihiwalay yung Mindanao? O buti nga natahimik na yun eh. Buti bumalik na, na si Duterte sa isyo na yun. Awa ng Diyos, di ba? Kasi kesa meron pang mapoison na utak tungkol doon. Subukan nyo, Mark. Huwag kang tumakbo patago dito sa Mindanao pag nagka-leche-leche kayo dyan sa gera. Mapupugutan ka ng ulo, sabi ni Guardian Mindanao. Hindi ko lang alam. Hindi ko lang alam. Uh, basta ako, basta ako, ano, basta ako, basta ako, suporta ako sa gobyerno, suporta ako sa, sa pamahalaan. Kung kinakailangan lumaban, di ba? Yung pagka-Pilipino. Oh, ito si Guardian, baka duwag tong si Guardian. Baka hindi siya handang lumaban para sa Pilipinas. Di ba? Eh kasi sa ngayon pa lang eh, yung pag-ano pag, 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 ano sa mga kapwa natin Pilipino, doon pa lang, nakakaano na eh. Pero, kung kinakailangan eh. Wala. Uh, yan. Guardian Mindanao, matapang ka lang sa social media. Takutan lang ng ang malakas. Alam nyo, pag oras mo na, oras mo na, Guardian. Alam mo, Guardian, tanungin mo si Banat Bay. Yun ang sasabihin sa'yo ni Banat Bay. Pag oras mo na, oras mo na. Lahat naman tayo mamamatay, Guardian eh. Diba? May, may choice ka lang. Pwede kang... Pwede kang mamatay nang nagtatago sa keyboard mo o pwede kang mamatay na pinaglalaban yung bansa mo. Di ba? Saan sila nagrally nung nakaraang linggo? Sa kay Bonifacio, si Bonifacio handang isugal yung kanyang buhay para sa kalayaan ng Pilipinas. Yun lang naman ang pinag-uusapan natin dito. Di ba? Madaling-madaling magsabi ng ano eh, madaling mag Di ba? Noong sinabi ni Putin na huwag makialam sa Ukraine, walang naniwala, do not underestimate the mind of a communist leader. Naku, hindi mo naintindihan, Guardian Mindanao, yung sitwasyon sa Ukraine. Kung, kung ano yung mga rason ni Putin, ba't niya kinongkar yan? Kung yung kanyang mindset na kung ano ba talaga yung teritoryo ng Mother Russia. Naku, eh, kung mihirit ka ng ganyan, hindi mo naman naintindihan, nakikinig ka lang doon sa mga vloggers. Diba? Eh, ako, ako ina inaaral ko yan, binabasa ko din yan. Eh sa akin lang, madaling-madaling magyabang eh, madaling magano eh. Pero ako, eh, mamamatay naman tayo lahat. 'Di ba? Mamamatay naman tayo. Wala namang makakalusot sa atin ng buhay dito sa mundo. Pero, pero ito 'yan. Merong mga mamamatay na na sa history pag tinignan, maaalala sila na traitor sa bansa, na nag-traitor sa Pilipino. 'Di ba? Eh, wala akong planong sumama doon. De, kung gusto mo doon sumama, yung doon ka maaalala yung mga nagtidal sa Pilipinas, ay nasa choice mo 'yan. 'Di ba? Nasa choice mo 'yan kung gusto mong ano, kung gusto mong eh sa akin mamamatay din naman tayo lahat. Tinatakot mo kung bugot ulo, bugot ulo. Ganun din. Para ano, para Ayan. Sir, sa tingin sa tingin mo ba hindi malaya ang Pinas? Makapili yan si Guardian, sabi ni Nomberto Adrade. Ayan, hindi malaya ang Pilipinas. Malaya tayo. Nakakaboto tayo kung sinong presidente natin. Di ba? Nakakaboto tayo ng malaya. Kaya nga, minsan dilaw ang presidente natin. Minsan pula. Minsan Duterte. Minsan artista. O, ibig sabihin nun, malaya tayo. Di ba? Uh, kasi, ang namumuno sa atin ay mga Pilipino rin. Yan. Sasha, sobrang laya nga. Kulang sa disiplina. Yun naman, tama naman yun. Talagang kulang tayo sa disiplina. Kapag nag-abroad ka, yung Pilipino nagiging, nagkakadisiplina eh. Yun talagang kulang sa atin. E yung nga, huwag ka lumayo sa Marikina na lang tsaka sa Subic eh. Bakit ang mga tao pag nasa Marikina hindi nagkakalat ng basura? Pag lumabas ka ng Marikina nagtatapon na sa kung saan saan. Diba? Disiplina lang eh. Kailangan lang talaga yung disiplina eh. Ayan. Kasobrang sobrang laya, daming umiihi sa pader, di ba? So dapat may disiplina din talaga. Tama naman 'yan. yani diba tayo, ano tayo dito? Basta ang pinaglalaban natin dito Pilipinas, di ba? Hindi ko naman sinasabi na sambahin natin yung mga ano ng mga Amerikano. Kaya nga sinasabi ko, eh makipag-alliance na tayo sa Japan, sa India, sa Australia, which is ganun yung ginagawa ni BBM sa Vietnam. Tingnan mo Vietnam ang yaman-yaman, no? May mga coaches sila, may mga electric cars sila. Talo pa tayo. Tayo dapat sinusuportahan natin yung mga manufacturer natin dito. Hindi yung puro mga taga-China. Yan. Victima, yan. Di ba, Marikina is very clean and nice. Kaya naman eh, kaya naman eh. Kailangan lang talaga ma-instill lang yung disiplina. Pilipinas po, isa lang tayo, huwag magkanya-kanya, sabi ni Lori Mamawag. Depende sa perspektibo ng kalayaan. Depende sa definition mo ng kalayaan. Depende sa definition. Kasi maraming kung kalayaan in terms of uh, nagpapatakbo sa Pilipinas, eh puro Pilipino naman nagpapatakbo sa Pilipinas. Miguela Pagalunan. Yan, karamihan sa mga Pinoy law abiding citizen kapag nasa ibang bansa, sabi ni Rave Nico. Di diba? So Pwede kong malaman ang schedule ng wala yung sports wala akong vlog late ng sports eh. Yung Models of Manila FM tuwing 2:30 ng hapon. Yung Models of Manila TV tuwing mga alas 9 ng gabi, mga ganitong oras. Yan, sa akin sa akin ano. Sa akin ako maski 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 ngayon sa mga DDS ako alam, alam ko naman eh na na syempre Minsan nabibilog yung kanilang ulo, napapaniwala sa mga ano. Eh, dapat pag-aralan natin mabuti. Ang, ang gusto ko lang naman eh, umasenso lahat ng mga Pilipino, umasenso yung bansa natin at hindi tayo sinasakop at binubuli ng mga ibang bansa. Because of Bayani Fernando, may God bless his soul, Marikina is disciplined. Uh, dito sa Hong Kong, may bagong panukala na kapag napatunayang nagtaksil sa bayan, napakalaki ng pananagutan sa batas. Diyan kasi sa Pinas, di marunong sumunod sa batas. Try nyo dito sa abroad. <laughs> Grabe stricto sa Hong Kong, di ba? Inaaresto minsan. Magbenta ka lang ng mga libro na ayaw ng pamahalaan. Pwede ka ng padampot eh. Oh, medyo sobra naman dyan. Pero, pero yun nga, kailangan natin ng disiplina talaga. Yan, wala po ba ay, ay, hindi ko alam, baka meron si Coach Jarrett, 11:30 siya usually. Ibalik ang mga kagaya ni Juan Plavier O nga, si Doc Willie 'yun. Si Doc Willie kailangan natin ng mga ganun. Yan. Marami lang kasi mayayabang. Sabi nila kay Gayem TV, Sa akin 'yun ang 'yun ang number one eh. Number one na ano eh. Kasi uh, masyadong mayayabang yung ilang kababayan natin na wala namang pinagyayabang. Wala namang ano, parang ang yabang-yabang nila. Hindi, Duterte, hindi ano kayo. Kung magsalita, akala mo, parang tagapagmana sila ng mga Duterte. Hindi naman sila kasama. Di ba, hindi naman sila kilala. Buti nga sila ba, at may banateros, kilala sila eh. Buti nga yung mga pumunta sa Davao, nakilala nila eh. Di ba, pero yung ibang nakikipag-away-away na ganyan, di ba, sobrang yabang, wala naman, hindi naman sila kasama. Hindi naman sila naambunan. Di ba? Yun lang, natin. Lahat naman tayo Pilipino dito. Wala nang masama makipagdebate. Sinasagot ko naman lahat eh. Yan. Doc Willie kukunin ni Sandro sa Senate slate. Sana, sana po, Chris Basilio. Sana kunin ni Sandro. Paano mo nasabi na si Sandro kukuha? Yan. Basta may gera, makaisa tayo yung paglaban ng Pilipinas. Alam nyo, napakalayo. Very far from that happening talaga. Sa, sa totoo lang. Kasi too much at stake, masyadong maraming mawawala, masyadong maraming so medyo nasa huli yan ang dami pang dadaanan yan may sanctions muna, may ano muna bago humantong sa full out na gera, na, yung sa Ukraine iba kasi yung history nun eh kasi ang tingin, ni, ang tingin ni Putin yung Ukraine is party ng Russia, kasama talaga siya sa tinatawag na, ano, na Russian Empire tapos yung sa, yung sa bansa nila, marami din taga sa, sa kanila na, na in, seize Ukraine as part of Ra Mahaba yung history. So iba yung iba yung storya doon. So minsan palusot na lang din yung sinasabi na sa NATO and sa ano, gusto talaga ng sakupin ni Putin talaga kasi yun yung tingin niya sa Russian Empire kasama yung Ukraine. Eh. So totally hindi sobra strict dito. Yun. Hello Spencer, kamusta? <laughs> Binubuo niya ang Senate slate ngayon. Ah, talaga? Hindi ko alam yun, ha? Paano mo nalaman? Chris Basilio. Research ko, ha? Paano mo nalaman yung ngayon ko na narinig? Sandro Senet. Slate. January 16. Basahin natin, ha? Sandro rallies PFP for 12-man Senate slate in 2025 elections. Ah, siya 'yung nagtatawag. Siya 'yung namumuno dito sa PFP. For a st strong 12 Senate slate. So may panawagan pala siya noong January. Sana nga, sana nga kunin ni, ni Sandro si Doc Willie. Suportahan niya si Doc Willie. iyon So, ayun guys. May mga tanong pa kayo? Lori Mamawag, Sir Mark, si Vico. Yes, yes. Full support tayo dyan. O, pero, mahaba, matagal -ma pa si Vico. Bata pa eh. Pahinugin muna natin. Pero, future yung si Vico. Kailangan natin ng mga future leaders na ganyan. Yan. Go Doc Willie, Jar Cruz. Tindan nila mag ngayon malapit ng eleksyon. Kailan ulit collab with hey Darian and Liamas? Nag-vlog -nag sila ngayon eh. Hindi ako nakasama. Baka next week. Sama tayo next week sa kanila. Yeah, hindi ko naman nilalahat ng Chinese pero hanggang bully lang 'yan para walang balls to go to war. Masyadong malaki yung mawawala sa kanila. Sa totoo lang, parang madali ko sa makat madali, di ba? Mas malakas sila ko sa mas malakas. Pero masyadong malaki yung mawawala sa kanila. Yung negosyo nila, di ba, yung ekonomiya nila babagsak, yung mga sanctions. Kapag bumagsak yung mga ekonomiya nila, yung mga tao nila magugutom, yung mga tao nila magrarally. 'Yun ang ayaw mangyari ng gobyerno ng China. So, last option talaga yan. Last option talaga yung ano. Yung sa Taiwan pa, yung talaga ang gusto nilang masakop, yung Taiwan, di ba? Pero tingnan natin kung, kung hanggang sa akong kung hanggang saan yung kaya na lang iyan. No? Kasi ganun din yon kapag sinakop nila yung Taiwan, talagang ano na yan, talagang Cold War na yan, o talagang gulo na yan. Halos malapit na sa World War III yan. So, magiging magiging magulo talaga yan. Mauuna yung Taiwan. Mauuna yung Taiwan kaysa sa atin. Pag sinugod na yung Taiwan, tsaka tayo maganda. Nag-power nap lang. Hindi, hindi, tsaka tayo maganda. I mean, maganda na tayo ngayon pa lang. Pero doon, doon mo mas magiging seryoso yung ano kapag sinakop na yung Taiwan. Kasi magsastart na yung mga sanctions, yung mga lahat ng bansa niyan, mag-aarmas mag, mag na. Ganun mangyayari dyan kapag kunyari yung Taiwan, sinakop nila yung Taiwan, sinubukan nilang sakupin yung Taiwan. Panoorin nyo yung mga videos yung kung, kung paano mahihirapan yung China pagsakop sa Taiwan. Kaya nila, pero mahihirapan sila. Pero lahat ng mga bansa na katabi, lahat yan, maghahandayan sa gera kasi posible talagang mangyari. So, yun naman yan eh. Yun naman, doon naman ang ano yan eh, Yung, yung pag-aggressive ng China at gusto nilang mabawi yung Taiwan. Pag nagkagera, maraming madada. Ay, nako. Sana wag nating maabutan ng ganyan. Pero 'di ba? Hindi naman hindi naman kung kung magigira talaga, hindi naman natin ma, ma, maiiwasan kung, kung mangyayari na talaga, 'di ba? Mangyayari mangyayari. Pero talagang ano, talagang Yan. Lahat talo pag nagkadigmaan, think critically, wag puro dada. Yan. Hindi yung kasi ginagawa nilang pananakot sa mga Pilipino. Hindi, gegera, gegera. Hindi yan. Malayo yan. Matagal pa yan. Taiwan muna. Taiwan muna siguro. O, yun naman ang target nila. Yung Taiwan naman talaga eh. Yun naman ang gusto nila sa Kupin eh. Eh tayo, wala tayong kinalaman. Yung Taiwan kasi, meron pa silang claim eh. Kasi, kasi parang parte ng history nila yan, parte ng ano nila yan. Kung yung humiwalay na government lang, yung tumakas na government lang, yung lumipat ng Taiwan eh. So talagang tingin nila sa Taiwan is party nila eh. Pero Pilipinas, sovereign nation tayo eh, dati pa Never naman tayo naging party ng China eh. So kung meron silang sakupi na kahit anong isla natin, di ba, walang, walang kakampi sa kanila sa ano, walang, kung maga talaga sa, mauuna yung Taiwan dyan, kung sakaling magkagera, so doon pala magkakagulo na lahat. Jar Cruz. Tama. Ayun, eh, sa akin lang, ano, sa akin lang, Intindihin lang natin, intindihin lang natin ha, kung na merong mga, merong mga, sabi, according to Enrile, anak ni Enrile, merong nababayaran para mag-destabilize, manggulo, magmanakot sa mga Pilipino para mag-destabilize, para makuha ng China yung gusto nila, para, para pigilan yung EDCA na ginagawa ni PBBM, para subukan tanggalin siguro si Pangulong Bongbong. So, yun lang pala natin isipin talaga, na, na yun ang kinakaharap natin problema. At itong problema sa China, hindi mawawala yan. The next 20 years, problema pa rin natin yan. So, ganun lang talaga. We just need to learn to live with this problem. Yun natin yun. Kailangan nating matutong uh, magpayaman, magpursige, kahit may problema tayo sa China. We have no choice eh. Ganyan talaga yung mundo eh. Parang Israel, di ba? Wala silang choice. Kailangan, kailangan silang magpayaman kahit alam nilang may problema sa mga Palestinian, sa mga Muslim, sa mga ano. Pero napayaman nila yung bansa nila. Ganun din tayo. Wala tayo, wala na tayo magagawa. Talagang problema talaga yan. Kaya kailangan talagang harapin at harapin lang. At makipagkaibigan lang tayo sa mga neighbors natin. So, ayun guys. Thank you very much po. Pahinga na ako. Medyo di na kayo na aking bunganga. Uh, thank you very much. Uh, see you po sa next vlog po natin. Take care parati guys. Bukas. Uh, try natin. Paano ba? Sabado pala bukas. Okay. So, thank you very much guys. Oh, pag-usapan natin si VP bakit no comment lagi kapag world ah, kapag West Philippines ang pinag-uusapan. Tama. Bye-bye guys.